Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Di pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Carlo, pinauluan na iti kwarta. No awan kwarta ti tao, awan kanot siya bitibiyag na. No awan kwartam, nangarod, awan na. Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Carlo nga napauluan iti kwarta. Dear Manong Nemi, abagiso nga alas 3 iti malem iti makasubliak iti sentro ti syudad. Kalpasan nga naitulod ko Manong Nemi ti pasahero nga nangarkila kanyak sa Jaya, abagatan nga paset, abagatanen nga ili iti syudad. Insarden ko Manong Nemi iti sirok ti maysa nga Algarrobo, iti panakasentro ti syudad, tadaman lata Algarrobo. Kalpasan na Manong Nemi kinita, inalak dagiti kwarta nga napasada akon, tamaysak nga tricycle driver Manong Nemi, medyo bilang-bilang agbaten alas 3 nga ron. Nrugik ti ay alas 6 ti bigat, nagbreak ak ti alas 10, sak nagbreak ti alas 12, ita agbreak ak manen, alas 3. Agbreak ak nga saan nga mapanagmerienda, no digat medyo painanaak na iti makina, ti motor ko. Sa ko bilangin Manong Nemi no manunti na pasada. 150, boundary, ag gasolina ak to di 300, una 350, ama. Dabasit kung kumpuyeten, nakunak tinakam ko. Hindi malagip ko Manong Nemi, di girlfriend ko, mabaling ko nga i-date ha. Mailiwag kang kumana, ni Rona. Ni Rona trabaho ka sales lady di may isang department store di mall. Indayal ko tina number na Manong Nemi, iti kasto yung oras, naka-break damat at the break time dat alas 3. Nag-ring, sinong batan na. Hello Carlo. Hello Rona, sweetheart. I miss you. Miss you too. Ano brayo? Madamat i-break time. Sika nga Agin na naman yung motor ko. Ora si agin na akmat. Ana, asig suklak. Orayan ka dita. Di dati bang orayan kanyak. Paradaan na gito tricycle dita mall. Tapay. Intag dinner. Dinner ha? Oo, dinner. Inuto nga tamanin. Agin ka natin maabot kwarta ka. Kahit ko, siyempre, nagiti talaga lang ang luto. Saan dyan kahit nagiti mapaninta na chicken joy ka na anata. Ang na imas nagiti. Adot ingredients na nga, lalawak na nga makapasakit. Di mo lang kahit presyo da. Karinderya. Hindi nakaputputol nga karinderya nga ngiling-ilawan, sikamot. Nabali kaluto. Anong kaluto? Ada karinderya nga saan nga awan di kita stock ng luto da. Agpuluto ta.
Nagpaabraw ka. Nga, nagpaabraw ta. Sige. Napiyapay nga libre. Ananusa ko na. Kasi ka nga ron ti boyfriend ko. Hindi ito. Asla mapilipilitan na siya ti boyfriend na. Kumamad ta mapantay ti first class ng restaurant. Sige kamit. Baam. Tento mga habak ti huweteng. O mga habak ti loto. Oen manong nemi aking galaing iti karinderya iti kabailak nga pangiatritan keni Rona nga girlfriend ko manong nemi tanya nga rod ket makipaspasadak lang ti tricycle. Saan nga nagraduan iti college manong nemi tanakurapay kam nga rod. Basta nakurapay kami nabaldado pa ni tatang. Oen saan nga makapagtrabaho? Ninanang manong nemi mangmanglo iti laba pasaragang kat iti nateng nga panaisusur nga panilako wano saan ket ikan ta medyo adda kami ti asideg ti tao. Idinto talimakam nga kakabsat manong ket siyak tinauna. Adda iti high school uno higher grade manong nemi dagiti duwa nga kakabsat ko idinto ta elementarya pa dagiti duwa. Duwa ti elementarya, high grade iti duwa, sa siyak nagraduara ko ti high school, nagraduara community college, nintultuloy ko. Nagtalinada ka tricycle driver manong nemi nga makipaspasada. Napialangad na maitulong ko kininanang. Nakasta nga, sumangpeta ko dito balay, kit itanggaya ni nanang ti ima na. Nagudwa tang rod na nga. Nagudwa kitid mo amin anak ko, di na pasadaam. Tapno, nagserbi ka na tayo dito balay, kat ne. Ay, manulagdanan siya kang managlaklako. Sa marigata nagngaglaba, imbag tadadig dito akakabsat mga babaeng adjem, nga tulong kanya ngaglaba. Manulang tiya itadat, itong galabaan. Tit para karod kanya. Lakwak dali sa nga gasot. Kuwayo amin detan. Kitagyaman kami. Anong tidasa nga gasot kami? Kit arak matiburo sa ka. Ket dati bariat alaek ta dan tuman na pangga suplik pag suplik nubigat nagpasada ang agurno nga kumamit para ti bagik iurno nga miti ento nagasawa ak hamo pala pampanunod ti agasawa bingkapay inya tamo yo baka masikog ni Rona ket sa mo siksugukan tamno saan ka agasawa ka dangos aba dan napasama ka na kayo pasaray. Kaya mo sigsiguan. Kasta no ka ti dialogue may kininanang. Uwan manong na yung pasaray at da mapasamak ka na kami kini Rona. Nang Rona ita, medyo panakalan manong na yung itinapasada akon, alas 3 pelaan. Intulog ko tinapasada namin duwak pa nga naarkila manong. Kapag sumaten nga alas 6, adda akon nga agur-uray ti paradaan ni tricycle manong nemi agur-uray akon kinirona. Uwain manong. Ket kasi di dati napang kami ti karinderya o nang nemi karinderya nga pwesto nga maluto pa lang nga umuna. Kahit minatay, adda matagay-tagay din nakasaganan nga ma-order nga kahit minatay kaluto. Kaluto manong nemi nga pansit gisado, sa aday na braw, sa kam nag-order at adobo nga karnet baboy, sa kam nag-order at soft drink, siyempre. Mangantan, sweetheart. Apay, di mo gusto na dali na putahe. Agas asok dati pansit, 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 gisado. Ang gusto kami di pansit na dito yan. Lalo ito inabraw. Inabraw nga nasagpawan iti mana nga nasagpaw na ito inabraw yan. Prinito nga talakitok. Mabaling nga alain jeep sagpaw na, gatangek. Gatangan yung sagpaw na. Mabalin. Alaman. Hindi ito di go na lainin. Napandita di guna na jay imas di talakitok. Ngayon na kayo yung orderan na di na isagpaw nga talakitok. At may dahito ay. Matraman nan. Awan naman nan natraman yung tayo. Bravo. Manong order ay at sinagpawon na ita.
dinala kang artipresyonan. Kakit libre ko mapagid din ang madalata bayad na Ama, sumadla na imas din ang brown nga lutlutwen nyo na manang ta na press class dagiti sagpaw na. Wern Lalanaro ako manurat ay lapos ti sagpaw na. Apaw, na imas manayin. Inimas ko ti mangan o ditoyak nga mangan manunemi idindutak sila mapilipilit ni Rona. Namin ti kahit nung makan ko ma. Kahit ko amin. Okay lang na ito Madila siguro timod ko mangan. Makaginaw ka. Sus, dito nga ron alwada ke. Isot ka po na nga. Akong kontrola. Kadi, di ako nga ron problema. Dain tama na yun. Ay, dilangin balayo, tapno supe nga di gastusin. Kaya pa nag-check-in ta. Pwede mo kahit ngayawid na. Mamit ka di Basta umiyang ka. Gawid ak tumit lang. Kalpasan di mo ano kahit mo ngarikos. Hanggang ako kasta kapertil ko. Sweetheart, mate. Alis to na horti mga tagawid ta. Mangitek out aklangin. Tawagak ni nanang tapno sandan nga glututit si daen. Supay. Iti rumor kami ti karinderya manunemi ada nagsardeng nga kotse iti asidag. Ada lalaki ang kuwapo nga dimsaag manunemi kat amamuna ni Rona. Hi Rona. Hi Dennis. Gapon nyo. Dila napangkam ng rabi. Karinderya? Awen. Ay, ni Carlo, boyfriend ko. Hi, pare. Hello, pare. Papanamat. Daw pang kusingirin ka na karinderya. Ang magadagdahan ng itilanding kamani Para singir? Ang supervisor lang. Napilang nayon iti business ko. Ang magkabot na masakit ti may isang kolektor, gusto nga siya akong ti managkolekta. Papawanan nyo ngalitan. Agawid kami. Magluganan nyo ngay. Itulod ka kung urayan da kung itulod ka. Ramanan yung taglugan iti kotsek. Nabindas kin nangina kotsek. Da tricycle ko. Bukod mo ay ipaspasadak, mag-ipaspasadak lahat. Ano sa maruna naglugan tricycle? No awan ko matanong bangit awisan ka ko mga glugan ti kotse. Sige, kamin pare. Umekandro na. Pwede makadahanon kami dito balay manunemi nyaut ko nga dangos kanina ng take out ko. Ay git na siya at man tayo pa iso nga ubrang nga gluto ti sidaan. Nang ama mo yung matin ni Rona. Ay kat ama mo ko na ta no jak mariro da ito ti mamintlon nga panangyawid mo ken kuana. Umiyang kabalasan ka. Sana na hagawit agto ng madamdama. Alay kang arudan na tapno saan kayo mapuyatahan. Paano minang? Kay mapanggay dito nagtakwarto mo na. Mokmat ka doon niya trang tayo loko. Ni tatang ngay kumusta? Datakwarto Magustuhan na ito ginatang mo nga masida at wala kit makan na ita. Irin to, talakamulagat mo't diri kakapsat ko manong naming at dadati sa halas nga Dagboy TV at damadamang sangsang winda iti notebook kada libruda. Hi, Ate Rona. Hi, musta kayo? Stoy, agbasbag, review kami Dagboy TV. Sige. Ay, buya kailangan nung makabising ngayon, dahil sagbet ko nga, sagbet ba nga masida, naimas. Naimas? Naimas na di pansit. Kaya una, dapat ginala ko adobo. Adobo? Ito ko maletson mo ka ako ya. Maminsan to. Wain manong nemikas agnobyo nga masansanin nga raramidan mi dito Wain, napagisto nga limnek kan di init manong nemi. Nabay kita nga limnek ka na, nagalasis nga
Hindi ta, agpapapas kami manintirag sa kinirona nga girlfriend ko manong. Samit ka di nga mapilpilit, dahil ti asog ka na ring na, tatalaga mapaasog ko, maipatayok ko isuna. Samit ka di nga padagin ko kuna, dahil ti bahalas ti arakop ko kayong kuwana, kan bahalas ti agek, tamo naman ti mangruwan sa kanya. Ngayon kasla nakurang. No siya kat talaga, mapneka kayong kuwana. Ngayon kasla madlaw ko manong nemi nga nakurang para kayong kuwana. Numan namang ko ti sanay na kalbasan nga makaina na kami. Oh, ada ka di problema, sweetheart? Saan ka di nga na itayok? Man, ori lalamin dua. Sakbay nga na minsan kang ka. Ano nga ti pang panunutan? Saan ka di nga naragsak kanyak? No gasawa tanto nga ta, kasano to kata pamilyata? Akit agtalinaed ka nga tricycle driver nga magpaspasada. Kat siya, agtalinaed nga sales lady. Nga ito na ganakakon, kat agtalinaed akong tuunag tibalay. Agtagibi, tagibalay. Ano kami terapap mo? Siyempre, terapap ko agad. Madaan tati kabukbukodan nga napindas nga balay. Kompleto ti alikamen. Makagatang takadagitay kayat tangang katangin. Madaan tati kabukbukodan nga lugan, te kotse. Unuban, nga pagluganan tayo sang kapamilya, nga mapanagpaspasyar. Narigat nga mapasamak dahil tayo. Una mo ka narigat na mapasamak. Keng ka. Ngayon ka sa tarapap ko. Kasi lang, sumapsapol kay tilalaking makita iti ka sa pulam. Takas ka di. Samat man sigurado kat musika kensiyak tiniing. Naikari nga kasawa. Itinigudan nga dan mapaspasama ka na ta. Dada nga rin problema eh. No, adda pa'y mangayat kanya, kalpasan nga. Sa ano kong na virgin? Kumakit saan ko pala yung papay, di bagikin ka? Di kahit ang sangon nga babawi ka, no api nga siyak na nagbalik ang boyfriend mo. Hubius ba? Pasensya kan. Kastulat ka bailak. Awan nga minti panggip mo, masenso? Kas kumana. Awan ka di apolos na rapap mo. At rapap ko, siyempre. Rapap ko, timadan, di ka bukod ang tricycle. Dito lang. Kit aking galang dito at asot nam na mic siguro kabaylak. Parbare mga bakit ti loto. No mga bakit ti jackpot ng loto. Tagtay-tayak eh. Jai 645. So magusto kong nabidasan kong tinangapak iti balik tayak. Balik tayakin na madaso kong tinangapak iti 20,000 idi. Inaalak di 5. 5? Upat kat naalak ti upat hindi ka 600 lang eh. 5 naalak ti 5, 20,000. Apo may salaingin. Milyon ko ma. Ano ti amom? Baka nung makatsamba akto. Itun ka ano? Mabalingin itong bigat. Sa nga bigat. Maybe tomorrow. Next month. Next year. Maybe never. Naiayok man hindi girlfriend ko manong name natikal ko man in suna kat naparamin iti second round. Sa kalpasan na intulod na kong jibalayin. Sa mata mabaling umyanak eh. Siyempre, kung sinurandak na ng kinitatan. Tara din. Nabanog ka? Siyempre. Din ta palang agpasentro ta palang din ta palang agkaldo. Paano yan? Tulod na klat ng jibalay. Hindi may tulod ko manong name dito'y balay da pastagan na kumapay sa hanan ko na.
Idadakot siya nga. Ada iti sangot ti balay, ti bangir nga balay. Sila malasing ko. Saan ka dito ti kotsen di ko? Dito na kita traitay? Di sangot ka rin na riya? Sino? Ano na tayo? Dennis? Saan na kotsen neta? Ato tagkakaingas nga kotsen. Ewan kayo, kaso nang agamang mo kayo? Na customer mi naminsan namin doon namitlo, dyan department store. No, may katangin na. Ito kwartaan na rin. Nag-aasat tigbalin ng girlfriend na. Tapay. Kaya baka na nga ito kwartaan na. Sige nga, sumarak ako. Okay, good night. Kada siya mo sa runon nga aldaw manon nemi mailiwak man kang kuana awisak manin nga ka mag-dinner. Dinner it karinderya. Nakabudpudot. Ngilingilawan. Kit anang rot kit sumat ka bailak. Bangon. Runong ang langin. Anong jak masango ita? Umay kang rot alain itulot kayo balayo. Saan? Nanggaw mo ito eh. Tapay. Basta saan ka umumay. Tagawid ak tulatan. Kabailak mo tekpleteng mga arkela tricycle. Diyan mo manong name ita at dalagparik na kaniyak. Iso nga napanak iti paradaan ti tricycle sa ako inuray nga rumuar manong name ni Rona. Iti rumuar dan manong name si Mina kanagiri kakaduana napan iti parking area ti mall. Sinurot ko manong. Nakitak nga mismo. At lalaki nga mangururay keng kuana nga dati asidek ti kotse ni Dennis. Kaya di maka-asidek ni Rona na ginarakob da nga nag-lips to lips. Sumitlagayam. Tinankayat ti karinderya. Manong na nagsakit. Nakasaksakit. Ti girlfriend ko. Tinubiak. Nakita ka mismo nga nakiinarakop nga nakilips to lips. Iti sa bali nga lalaki. Nawayada at adada iti parking area mamano ti tao manong. Kamumitan no adda ka iti parking area ti mall. Alis tumulang ilingad sa mabaling pakid din na standing position latan. Kahit ko tagkatawa manong nemi, mabaling ko matagkatawa ngem agibibit agsangsangit agan anug-ug ti kaungat. Ti babae nga patpatay ko, my first love. Almost 3 years kami kini Rona. Ti babae nga arakop ag-agkak sa bagay sakmat keditin mo na keng kuana. Siyak manong naimitin ang damo keng kuana. Nagloganda ni ti kotse kat nang adayudan manong papananda. Nagdadarasak matang napan iti parking anti tricycle manong. Pinatas ko tinapan kadagiti kasidgan nga hotel. Talaslasinek manong name iti kotse ni Dennis. Ngamawan. Ay panak ka na kita'y adda iti ruar, ti mall, nga first class nga restaurant. Dito'y kon nga nakita manong name iti kotse ni Dennis. Ini may sa nga naiputputong nga restaurant, hotel and restaurant. Manong name simreka, kat nakita ida ti suli. Saan ka nagpadlaw manong? Tabi na liwak ti klase ti kipis ko. Inlangad ko ti rupa. Nagtugawag iti suli tila minsan manong name imasadag ti waiter. Danumlan. Ay, madisa. No, danumlat order mo dito eh. Anak kababaad nga mabaling nga orderin nita.
Kape, mabalin? Mabalin? Kape mangarod? Sige. Nakaragragsak ti girlfriend ko, manong. Nagsinsinubo da pa. Abay nga, imatangak pa ilaeng, tararamidan da, kaya mukbat ka masaksaktanak. Nagsinsinubo da nga talaga, di pa may naaramin. Paparandangatan kalpasan. At dapat pinabungunda manong Nemi. I-take out nga tayo ni Rona. Nangingina, naima sa talaga. Di patahi na dito. Nimawanan ti pag-isukatak, hindi na ang braw nga nasagpawan iti prito nga talakito. Igagaklatikas dyan. Manong Nemi, rin marda sa andamot nga napan, iti nakaiparkingan ti kotse no digat simrek na manong Nemi iti sariping nga hotel dito nga restaurant. Amuklatan nun at sumarno nga pasamak. Pinangayayok laing ti bagik manong. Okay. Naraman ang kamatid. Di rumamang kamat sa baling nga lalaki. Nusukayat mo. Daada kwarta na. Andamat kwarta ka ang magpatinggal lang ti karinderya. Manong Nemi, asadaga kon sa diabalay, ti panagawid ko, idi ada malapsak nga store. Dim saga. Yan Gene Newman. Ay, sikat tayo ni Carlo. Una na. Sino nagpagatang ti Gene? Hindi kan sa matuminom ti arak bro. Padasak matuminom. Ada lagi di problema. Ngayon barok sa nga arak ti makasolusyon na problema. Ngayon minumak ka talaga manong Nemi na dakong dito balay ba nagkapakaskas dawan ni nanang. Itamang pa'y barok. Ada lagi di problema. Ni Rona nanang. Ni Apay nagsina kayon. Hanggang may nagsina ang imisina ko. Tapay sina mo. Iti kasto yung oras nanang. Dada iti hotel kada dyan. Sukatan na kanya. Madam at ipanakpak. Siguro ang katawa ka. Ang orte kayo yung sangitak. Agrungabak. Urayan nyo nga mabartay ka. Urayan nyo nga mabartay ka. Sayon to mga tirungaab ko. Ngayon sana ka nagrungaab manong Nemi. Ngayon, deep inside, talaga nagsakit. Kasagahin ti kasikit na manong Nemi no, tay ipatpatig mo kat adda sa baling nga makita nga kain-in na rakop na, kain-in na gek na. Saan kumat kiti mababalaw ni Rona manong Nemi gaputa ipagpangig na idin nga talaga nga mapilpilitan lang nga nagbaling nga boyfriend ko. Ay boyfriend na. Kasla tay no kumala mabalin kat adda sa bali, parang ganun. Tanang arod kat adamat arapahap na. Kahit na itaglogan iti kotse nga saan nga tricycle. Kahit na nga mapan iti first class nga restaurant nga saan nga karinderya. Guwapo mat ni Dennis, guguwapo kunaklatan na. Panganay ayok ti bagik. Ure guwapo ti langak na umot kwarta ti bulsak. Parang ganun. Sinagambak manong Nemi dayta anapasama. Saan ko tinatawagan na napulos ni Rona. Ngamisot ti mawag. Hello, Carlo. Hi, Rona. Abay gamitan nga di ka tumutawag. Ibasbas na ko tagpasada eh. Sakman la tumawag ka nga kit no i-date na iti karinderya. No mailiw ka kanya, nga iawid na kung no tag-check-in iti gagangay lang nga klase iti hotel. Electric pan pa saan pa nga naka-aircon. Pasensya kan.
Kasta ati biyag ko. Nakatawag ka man. Kaya kung mga kita ta. Tapay. Tanong lang, formal ti pa nagsinan ta. Ori saan nga naskan pa nga kita ta. Anak ko tiga nagdiferensyahan ti kita kin saan. No pa nagsina mo lang. Tapos na formal ti pa nagsina ta. Ori latan ti cellphone. Formal latan ang pagbalin ng tanga formal. O isus ko na. Gapo kay ni Dennis. Ori saan nga naskan pa yung bagamaro na nakita kayo eh. Malagip mo na di tatawag ko kayong ka na odi nga awis yung kakumanin. Isupad lang di mo kaya. Tadagay-update yung kay ni Dennis. Nakita ka mismo. Panagturo mo ti parking area, panagin narakopyo, panaglips to lipsyo, sakay na pan iti restaurant, nakita ka mismo ti panagsinsinubuyo, nakita ka mismo ti sasarikyo, ti ruangan, ti hotel. Agad awa na nga rin ti probleman. Saan nga naskan pa nga-explain na kayong ka? Nag-explain ka man uno saan? Same, sumalaso. E di ababangapan na insina na kon. Di kan kayat, gaputawang kwartam. Idin to ni Dennis, gatgatag na para kanyang sika. Ni Dennis ate talaga. Good luck ka na kaya. Sabi ko matanarag sa kadisidong ni Dennis. Sabi ko matasang kantong agbabawi. Oen manunemi gimatangak manintijin karedi nga rabii manunemi nga naudin nga parang sarita mi kini Rona. Jin manen. Abay. Tinawagan nak ni Rona ng Ket. Jay, formale nga nagsina kami. Di na siya. Mamidi pa ilagmat ka di ang dapat nagduwa-duwak ka rin nga babae. Ay maumot problema kata sikat ilalaki. Medyo lang nga baka masikugam. Ibagtasan ko na siguan. Akon kontrol ka no. Mo na ba't tinarabin na? Tas ang matasigurado isula nga kaya't nakagbaling nga asawa na. Iniliwag ko ti amin manong naming babaen ti pasnag kong agpasada. Agpasadak pa kitirabiin manong naming tapno alistuak nga makaornong. Ngayon paraan niya ti orno-ornong. Kahit ko ti maadan ti kabukbukodan nga tricycle. Kahit ko ti maadan ti ado nga kwarta. Numanen dakkel ti panagtayak ti huweteng. Mapuruno ak man. Adara minsan nga panangabak ko ng saod manong. Basit lang. Awan sarday ko ngagtaya iti luto manong naming 642, 645, 650 ana. Amin ang taya. Hindi ba umalat at gasgasan. Irimesa nga malem nga panagpasadak manong naming ada na kayo uniforme nga mangpaypayapay kanya sinardangag. Good afternoon ma'am. Pangintuludak kang ka. Imbaga naman ng naming. Nasa nagbadlahing. Hindi saan ko manong naming di may isang napintas nga balay, palawlawan ti gate. Dan na ti pleten na. Ay, akong pang suplik. Nagado ma'am. Akong pang sumlip ti sa naribo. Akong pa yung mga data. Nagbalbarim ka nagpasadan. Nagkasulilak namin tayo ma'am. Sa mesa, italang after lunch nga rinugyak ti nagpasada. Saan ang orderan? Ang bali ma'am. Tantandaan aklat at trupa mo. Tanong mapasero kanto. Singiring kanto. Ave, awang nga longamin loga mo ma'am. Hindi ka na nga ron nga natadahil. So that problema. Ma'am, kaya't mo habang hampay nga natarimaan di tricycle. Ay, di logan mo. Amok ba dito yung balay mo? Balay yo. Nga oras na sumsurin ka to bisina. Kung may naksunduin. Nung may karehagit yung tricycle ko. Sige, meron to ang lanong bigat. Tapos doon pa nagbayad ko.
Saan to nga sa nga ribot ti kwarta? Sige ma'am, lalagay pagdeta. 7 o'clock ang daktod to yan. Sige. Kasta nga rin tinaramid ko manong nami 7:15 at daakon. Nagururay man. Punas-punasag tricycle ko. Medyo gimata ti kaparbaro nga presyo na yan. Napindas ti pasahero ke. Sumasapol nga nabanglo na dalos ti tricycle ko. Kaya kadigdigos ko met siyempre. Diyak ka mabaning nga agrubot nga pasada nun diyak agdigos. Diyan mo na kapin, nag-ahitak pa. Dati-dati kita, saan ko masangot ag-hahit? Dati sa ti may sabi nga, di pangayatan ni Rona kanyang no daduma. Masaduta nga ag-ahit. Hanganit ti rupak. Itakat very nito. Kapag inaramid ko ti kastoy. Ay, isudetan na. Good morning, ma'am. Saan na ka, ma'am? Abay ko mga saan kat? Uniforme ti bangko dito uniforme. Mga opisina ka ti bangko, ma'am? Oo. Siyak ni Mildred. Mildred. Ma'am Mildred, siyak man ni Carlo. Siyak man, ranta manong naming iyawat ti imak. Tamambayin na ka makasyakan ng kuwan na ngayon. Isot nang iyawat ti ima na. Apo, inawat ko man ako. Amo? Naglamo yun. Sige, ma'am. Tayan. Okay. Isang-sangin na ito ibang tricycle mo, ha? Kimatak tika barbaro ng air freshener. Medyo binanyarak na sinabunan. Idirabi. Idagas tang mong pelang titalier. Takmustag na ti kotsek. Imbagana. Punog pindos ti kotse naman, no? Sa classmate dito nagpatirmaanan na. Mabaling ka na nito numalem. Hindi umay ka no, alaan di opisina, ma'am. Itulod ka dito, eh. Paglugan ng tortal sa parang tricycle, ha, ma'am? Serbisan ka, kabayatan nga umpe kotsem, ampe na tarmaan. Yaman na kalo. Manong nemi, iniihawat na tiplete na idiada kami di asidag ti bangko nga pangomisinan. 5 katsot matmanen. Ma'am, awang pabarya ka. Alam aminen. Saan mo nga susuplyan? Dahil at nabarya mo, ma'am. Saan mo nga susuplyan? At nabarya dito yung umanay mo siguro ito yan. Subsobra, ma'am. Hala, ay mon. Di mo kaya nga dagos ng makalimang gasot ka? Sa umay nagtupayalan numalam. Suplyan kito ka rin numalam, ma'am. Anong suplyan? At pletak tupayan numalam. Sige, manat, ma'am. Thank you, ma'am. Okay. Agsagsagawisi ko akong manong nemi nga ng panurnur at kalsada nga pagurayak nga damang payapay at damang pasardeng kanya. Apo. Nagbalin ng inspirasyon ko manong nemi ni Ma'am Mildred. Di may kado nga babae di biyag ko. Aging galang tarapaap, ah. Kaya't nakngata. Di may isa nga mo obisina iti bangko. Dito ta siya high school graduate, tricycle driver lang. Inururay ko nga rimuar manong nemi iti bangko. Di makita na akong imasidegan. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Sige, itulod na ang jet alier, ah. Hindi magkasanta di bigan, talak di kotsek. Sige, ma'am. Hindi makadisag, libag gasot man ang titid na. Ma'am, suplyang ka pa hindi. Kagura ka, no? Di mo awadan na ito, eh. Di mo kayo ti kwarta? Sa sino ko matitaong saan nga mga ti kwarta? Sige, awatek. Thank you. Ma'am, andaman lang masalusod ko? Ano yun dyan? Pag binusdahan da, akong pa asawam. Di boyfriend akong pa eh. Simple, ah. Kinapindas mo.
Awang nga rin ti mauri kong mangarim kanya, kalpasan nga nag-opisina ako ti bangko. Ay, awan di ko opisina am nga baro. Adagar-arim kanya kung may asawa na. Ana ako, kirida. Maling karot mag-i-proser ti bagi kung may kanto pasyarin niya malayo. May karkari ka di may isang tricycle driver ng mangarim kang kamam. Di ka gangawa kasta. Sana nga gangaw. May kariak lang hindi. Ororain ka. Diyos ko. Sige ma'am. Anak ka awagan ti ma'am. Maulaw k Mildred. Sige Mildred. Manong nemi kasta unay tiragsak ko naghawid. Gabot aging mata nga pwede doa. Manong nemi nga letson manok. Paborito na gini kapsat ko. Wow! Letson manok kuya! Nangabak ka tuwedeng? Nakarkaro pa yung weteng. Anya? Luto! Milyonaryo tayo kuya? Nakarkaro pa yung jackpot ni Luto. Ay nakaro din. Mo ba inaala? Kanot pa panangala? Mapangkanto dyan Manila? Dyan PCSO? Haan? Ano nga rod? Awan. Hanga kwarta, dinabak ko. Ano nga rod? Basta. Patuto na pasadaan kita. Siyempre, anda nag-plate ito sa ngaribo. So, hindi na mga ganinanang manunin. Ano nga talaga kami pakaragsakan? Nagsinubyalan kay Kinirona. Sus, inanang met. Ura nga tawag parintumong ti sangawanak dahil nga babae. Sangkon nga awatan pa. Kabay. Siyak ti lalaki nga sangkon na kayat. No ti babae nga siyak ti mo na kalpasan na at simubla sa agsubli. Ito ang kasla kalaban ko mga subli-subli. Inanang met. Ganun kasla prinsipo man ako agad na umabalin na. Nga magsublin to nga taniro na kayo ka. Tsaka mo, sabi ko mga agsubli. Nakajakpatan ka ni Dennis. Nakajakpatan ba't may isang babae nang nga dajilangan pa ng ibagahan at ikas jacket, masigurado ko. Nga niya, nga kayat na. Mga opisina di bangko, inyistoryak tinapasamak manong nemi. Kahit mga sawen, awan daga araman kang kuhana kalpasan nga ng opisina di bangko. Kaya bagam nga yung proser mo tabagim nga mang pasyar kang kuhana kat uwang kunana. Wanang, katagagangila siguro ating bagana ti kasyata, mapausan nga damang pasya. Yung naman panunod, laglago na di babae, no, maayat, tikas kang ka, nanang met. Anak ko matdiberensya na. Walang sida, di sapsapulan di babae kat saan nga kwarta. Di sapsapulan ni Mildred kat lalaking agayat kang kuana. Tepat pating mo ka di. Isun tinamin pinsa nga nang ibaw ingak ti pusok. Kalpasangan na sinaktan nak ni Rona. Hangim saan ka basta mga nama barok. Mangnamnama ka kalpasan na ibagan tumad lang na dyan nga babae nga hang ka nga maikari. Imagine, mga opisina ti bangko kalpasan na tricycle driver. Ado mo ti kasta. Uno saan, kayat man ni Mildred, ngam saan nga tanga sumpiat na giti parents na kinikakabsat na. Ado laki ti sagabal mo anak ko. Iso nga saan ka basta mangnamnama taamangan numasaktan kan tumanan. Rabi iti biyernes manong naming nagbasarak. Iti gate da Mildred. May isa na babae. Yaka mo no. Kapinano na ito eh. Katulong nga ta. Abay ka de manong. Umay ko kung pampasyarin ni Mildred. Hoy. Abay ay ko na. Abi mas daho ka. Amo na kading umay ka? Hanang amo umaya. Salud-sudak na no pastrikan ka. Sino ka kadi?
katulong ak lang manong. Kunaklan no, mayat ano siya kumat pa siya rin. Pastor kang kakuma. Nga dagos, ayun, iparit namin nga damang pa siya kanya. No kaya't na, ang kita tatarwar. Tunbigat. Inak tumakitsanda. Tricycle driver ka? Huwag naktualan dito eh. Tunubigat. Tinak makitsanda. Song batang ka nga dagos no arman na. Magloko natin. Apay awan sa bali ang gararam ka. Sinaknukan di boyfriend ko. Alang araw din, ibagan gini, Mildred nga daak. Anat nangan mo? Carlo. Nagsublit manong nemi ti katulong na naaram. Naaram ko nagtibaga na kading-date ko isun. In lokat nandigate si Breka. Ako nagbanglukan. Sakla ko man ti aram. Han nakakayat ni Ma'am Mildred. Sabi ko ma, kayo takan kumangarot tikas kan ka? Idin to ta ada agar aram kang kuha ng ada di Amerika? Ganda-ganda, nagtintinawag da. Agkasardan to ka no into nung may agbakasyonan. Di boyfriend na ada di Amerika. Kung naman agar aram ba lang? Ay, boyfriend na gaya man. So nga babay mo ang Carlo. Siyak, napintasak mo ito. Kaya okay ya. Or i-check in na kasigo. Nagkarawa ka na ya. Naka-imas ka. Po ya. Naduma-duma nga klase at talaga di babae. Irisalas na danon ko dito ay manon ni Mildred. Hi, Carlo. Good evening. Ito ka. Kung nakalunod ay awat mo. Tumaminsan, gumatang akton ti sabong. Ako kayo ti sabong. Chocolate. Ang bamtang. Chocolate, siyak ti bang tin chocolate. Ala kahit mo ka sa ramsam. Kabayad ang sasalita ta. Ma'am, siyaklatan na maka mo. Ising. Ma'am. Mangala ka man na tayo mabaliming sarap sa amin. Ha? Iwan, ma'am. Hi. Naaram na tikatulumi niya. Doon sa kini magbaga na kag ka. Ang garod. Anak, kumusta pa nagpasadam? Ada gundaway nga okay. Adamat saan nga okay. Di ka mangalat bukod mo tricycle. Di ka magpaspatada. Hampay yung mana jornong ko eh. Manukurang jornong mo. Habang katawa ka. Hampay urnong ko. Ibaga mga sta, mano ka ti balor ti mesa nga tricycle. Kompleto. Tapay ko ma. Mukon. Gumantang ka ti tricycle ta siyak ti mga ipasada. Sikat operator ko. Sikat pagikapanak di boundary. Kukam no kwan. Di mo ka di kayan? Idian niya nga rason. Kahit ka nga regaluan, ti may nga tricycle. Intun birthday ko, mabayag pa eh. Kita rin pa sa mga birthday. Basta isapsapo mo natin panag-birthday mo. Tapos amo mga awatin dito nga regalo. Nabi nga ramidam di kasta kanya. Kanya nga mintirantam kanya. I love you, Mildred. Talaga yan. Nadlaw kong dahil ka nagiti matam. Kanindin sige na nga panangted mo kanya. Itinapinas nga serbisyo. Yung may nakinala,
Dito'y balay, saan ang inala di bangko, saan ang intulod iti talyer, di lang. Abay lalangim, saan ka tingin na ipopusuan ti kasi diyan nga fanang service mo kanya? Itian niya nga rason, nga nakasaysayat ka, nga napagkat na kiti parang mo. Ikaw tagayatak manin. Manin, ada ka rin imuna. Ada makon ko na first love ko. Yung sinuot na lang ti pusok. Ikaw po ito na kasi itong i-date ko. Patingga ka lang ti karinderya. Tingin ngilawon ako na nakabudpudot. Ngayon magustok na dyan karinderya ka po ta. Ada lutuan na pa lang muna. Ada man ka-display nga. Lako da nga. Mabalimot ag-request nga kaluto ng ron at inabraw. Nga masagpawan ti na prito nga ikan nga talikito. Maya-maya. Purong. Bangos. Napatilmon manong name ni Mildred. Paborito ko tikas dyan. Saan ako nagsisida ka na itay karne? Kasta. Nangro na itay kaluto nga pansit gisado? Nung kahit mo, edit ka sa dihay, papapanat. Halaman, ito na no? Ito no, sungbatan na. Kahit sungbatan ka matitan. Mildred, di ka mamati? Kaslak lago mangganatan niya. Nakababayin ba ka? Easy gaylak. Gamit lang ang makariknak tayan. Kalok. Sikapay lang. And I love you too. Kaslak-lag tatapaw manong nemi iti ulep. Iti dayta nga kanito. Iti jak na pupuutan nga imasadagak kang kuhan hamis mo sa ako'y narako. Nagbanglo. Nabangbanglo nga amang ng niruna. Kinalamlamuyot nga amang manong nemi digiti lips niya. Nalinlinis nga amang tikutis na. Kanapimpinas ti pamagina manong nemi agtaytaya ag tiluto nga 642, 645, 658. Yung jackpot na padasan, tinagmangabak ti jackpot. Ngayon di mo mas pasama ka panagin inarakop mi panagin inagak kini Mildred. Oray la times 19,000 na panangabak ko manong nemi. Iti jackpot. Taparangan niya manong nemi ket jackpot. Jackpot iti biyag ko ni Mildred. When? Iti agsinan di kiti bibig mi ket agsinan ti bagimi. Sulasana pa lang mamati, Mildred. Pwede saan ko mawala mamati? Ita pa lang ang padasam ti makinarakop, makinakik. Yeah. Saan ka nadaan ko boyfriend, itadak ti college. Nakaadot agararim ganyak. Mat ka dito nakakariknak ti ayat ka na kuwada. Saan kas kadikidad do mga di kakabagyak, di kataeb ko, di kasinsing ko. Diadakan ti college sa do boyfriend dan eh. Saan da pa din nga virgin, nga naggraduan ni college. Ito ada asawa dan. Kumanat ka ba't naman dan di asawa? Kustan tumulat labas na, di ba? Ang plano ng time, kahit ko ang maadan ka ti kabukbukot ng tricycle, kahit kong ituloy mo tagbasan. Pagbasahin ka. Pagbasahin ta bagim. Hirapin mo tagbasahan na noong klasem. Ano kahit mga kurso?
Anat na kursom? Accountancy. Kahit mo nagbaling accountant? Ano kahit mo nagbaling engineer? Accountant latan. Apay latan ko na. Nagbasa ka? Sige. Ikatang mo ito yung tricycle with franchise. Ipanagan ko keng ka? Ipanagan mo keng ka? O no kayat mo, no? Mabalinti di dua. Sikakin siya. Sa lutsutak ito na mabalin. Mabalinti umyan. Uy, di ka gana takasta. Baka sikat paganatan. Baka kayat mo nga experience na. Graduar ka pa yung muna. At adamanan manong name iti nagsakko, idagawid akto di balay, orak lang naglagto-lagto manong name, di padamang ko karag di kakabsat ko nga danubia. Nanubia ko ni Mildred. Ay! Maulawak Mildred! Kung na di kakabsat ko. Anak, dantanan ka nga ron. Mamano ti masara ka makaskang kwa na. Anak, kaya ito sa unang panagtanan. Ang mga kabayatan nga ururayam ti at tiyempo nga parang kalay sayo kat masulisog ka ti sa baling nga babae. Huwag namin ng kuya, baka kat into nagbasa ka iti college. At siyempre, ado na kiti estudyante nga babae, baka danto na kiti akrasken ka, baka masulisog ka to, kat mangi-date ka, kat maamonto ni Ate Mildred. Ano't mapasama? Saan kung itong aramidin? Dapat lang. Nagyaman ka kinapon Diyos, si mangbaykin ka ni Mildred. Wala, Mildred. Iso nga patigmahanon na ka lang, anak. Nakajakpat ka na ko na. Ha? Baritok. Amo pagbalinan nga gambang. Baka sublikin ka ni Rona kat sublyanam. Suna. Sa bali lang tayo na nga perslam. Nadanak nga ron manong name di kabukbukodan nga tricycle. Kat naman yung damagan kanyak na gitipatag nga tricycle. Uy, sa balay man ang tricycle mo ah. Ano ka barbaro ah. Baro ka number. Tricycle ko na mismo. Uy, shush! Alam ko mamat yung katag mo. Eh, dito damok ba't na? Dawatan amin inanang mo na giti mapasadaam. Di ba ka mamating? O di bakit akang gati papelas na oh. Kasi ka nga peso takin na inakan. Gito mo yun. Nangalaam. Tsamba. Nanghabak kay tiluto. Di ka lang pabarato mo din bro. Pabarato ka na. Manong nemi di ba naglulokati klase, nagbalinak na estudyante. Adamat na kitikon daw ay manong nemi tawagan na ni Mildred. Kumusta? Gusto eh. Nadadalan ka man rin? Umay ka alayan? Umay ka dito eh. Dito doon nga parking mo ti tricycle. Taglogan ka di kotsek. Papananta. Di nakmat, jak mo maoray nga i-date nak. Di siyak di mang i-date kang ka. Asensya ka. Mamawatan ka. Orayan ka. Manong nemi imbaga keng kuha nga mapangkamit ti karinderya maminsan ton. Pamananta nga ron. Siyempre, iti may bagay katako at kadatang karas ng restoran. Diyak may napagpadasan. Di pa dasi mintan. Ito eh. Yung parking na manong nemi tikod sa'yo na iti bakante nga pagparkingan. Madagip ko na ito nga restoran. Dito iti nagdatean. Laro na ka ni Dennis. Pakadadamanin. Wala kasing gumanong nemitikot sa ni Dennis. At doon nagpreso. Isudan dagi dyan.
nga tibakan nga lamisaan manong nemi ket adda iti asidegda. Oh my God, dahil tibakan di. Apo kin nagkibin kami mitahan, nilalayak mo. Tapos madlaw mga talaga. So na lang tasahanak mo nga naka arwat iti pang tricycle laeng manong nemi ti arwatek. Ngam nakasukat mo tin manong nemi ni Mildred. Siguro kinranta na nga nang itugot pagsukatan na nga saan nga naka-uniforme. Nagtugaw kami manong ang pagsumat at tumalyaw ni Rona. Sa ito nagkinita ka ni Dennis. Hi. Kabayadan manong nemi nga kasasalita ni Mildred the waiter magkakarit order. Hi, Rona. Hi. Hi, Dennis. Gamo kayo? Sinaudsod ni Mildred. Dati ang girlfriend ko na babae. Dito ko naman ang sukat kang ka. Isot nang isukatan na kang ka. Gugwapo man kami si Kai. Ang sakit naman, di magbaga Mildred. Gwapo akmat ka, nagpagwapo ak. Ang naka-tricycle driver hire. Weather lang. Okay lang. Indran takmat ang nagbato ti kastoy. Tapno saan nga mahalata, saan tang nagbagay. Diba? Amin anong ka? Nagurdarak ti wine. Ano yung order mo? Red wine. Sige. Iti tumakder manong ni Rona nakita. Buyong, uno sikog. Sinalutsod ko. Masikog ka? Owen. Ito na kasar. Aguno ni kaya ito welcome to umatendar. Kaya mga sagana ti regalo para kayo. Ito nakapanaw dan manon nemi. Masikog kayo man si ex mo. Abi ka saan mo nasikugan? Nagkong-kontrol ini. Abi ka siya na ka. Gawad na, di nakayat ti karinderya nga. Hindi istorya kang ka. Hindi nakita na ni Dennis, ganti kotse. Diyan. Nakita ka mismo edad to eh. Sakitan niya. May nakasaksakit ko nang. Iso sa mga ramidan kanya tikasta, Mildred. Baka doon sumang pedetiyada di Amerika. Sinanak to. Sinag ko na kang kanganda taga Amerika. Niiling. Di ba katulong yun? Awan. Tatantor na nga, mainom. Lado ito kita nagsasalitaan mi, manong nemi, may panggap, iti palagbasa, may panggap, iti plano mi, iti masakbayan. Ay ka, naibos min manong nemi. Maulawakon, kunana. Siya akong tag-drive. Itulod ka sa Jebalayo. Sakto man tin mga tricycle nga mapang mga tricycle. Tumigatin. The hotel dito yung restaurant, di ba? Hindi maturog dito, ha? Abay nakigdot ka. Kawan. Pwede pagbayad mo. Ay ba mo dyan waiter? Tagbayad ka. Doon namin tinunong ko man siya ka. Kasi dawa na, tinom ka lang ay no. Hamad na makabartek trade wine kit. Aman ano makadom. Gusto nga maulaw ka eh. Hindi makabayad ako manong name natibay ko isong na ilimor kami sa kamsimrek ito pag-serkan iti hotel.
Nag-check-in kami, manong. Idada kami ni kwarto, nagindang-adagos, manong Nemi. Nagpudot. Karka, di ba't pa una napudot kami ta aircon? Ate papigsay. Napudot. Dlata. Kunana manong Nemi kit nagkusugan. Nakaw. Pati buray nagkatan, manong. Tilayan panti, tinabati. Nakapimpindas ka babae. Maminsan nga pulo kit siyamak anak kajapat, manong. Inagkat kumatin tarawatek manong Nemi kit reply ngan tinabati. Nagandaki di abay na ngam kasladyak amo doon niya teramidek. Takas lakayat ko ngarunakan manong Nemi di kiti pantak. Iti panang ulit-ulit kong minatmatan tiba pakabuklan na. Tirupa na nakakidem. Agadag bingi-bingi mibig na. Tibarokong na. Kaslamakan nga naimas, manong. Kaslay na braw nga nasagpawan iti prito nga talakito kuno maya-maya. Kasla kayat kun manong Nemi nga nanaman manan di bibig na. Dumurdurusas nga bibig. Hindi kitagkatayan. Nakaturugan. Manong Nemi, saan ko kinarog ka raw? Inoray ko lang manong Nemi nga maimas na titurog na. Kasapulan na titurog eh. Naiturturog ko mayat manong. Nga idi makariingak manong Nemi ar-arakupen na ni Mildred. Riniing nak babaen kadagiti panangagik na kadagiti bibig ko. Riniing nak mamanong Nemi babaen kadagiti apros na iti barokong ko. Masyatmat ko nak taisot ng rugi. Intuloy ko. Binalas ko manong Nemi kit dinigos ko isuna kadagiti agkakabarang agek iti na duma-duma pa set ti bagina. Tinakikuhak manong Nemi ni Mildred nga maysa nga virgin. Nagsangit. Pero nagsangit ka. Maragsakan lang. Napadasa ko ni. Kahit ko man napadasin. Adasap sa pulik ng ibagbagada. Nasang ko pa nga nagunod. Kahit mo gunodin? Yeah. Sige. Hindi may kadwang arikos. Hagpakpakawan mo din manong Nemi. Kastigayam ko na. Iti may kaduagon dahoy manong Nemi. Nangikon da kiti di agsusurot nga asog ka na ring na. Sa kalpasan nga namin duwa nga na itayok manong. Amokon. Gusto ti ko nada. Amomon? Kasi lang amin jak mamati ti istoryado kiti napadas na ni. Mabaling gayam nga kanin. Nagmayat gayam. I love you, Carlo. I love you more, Mildred. Takatsak patakan ka. Namin sa kapulok at siyam na ribo nga nga baka kitip tsak pati tiluto. Kahit mo sawan yung bilang nak ng luto? Nagtaytayak namin tiluto. Rarapa-apek tagbalin namin ng bilyonaryo. Ngayon ita, tada kay tibiyag ko. Sala nga bilyonaryo. Bilyonaryo. Tara patag ka di ka ng kati kwarta. Kasapulan di tao ti kwarta, di ba? Depende di panangaramat. Ni Rona, gabot ada kwarta ni Dennis, insukat nak. Kad gabot ada kwarta, isuakin ayat nak. Horay mga pahino, basorera ka. Nasika talaga pakarig na ti ayat.
Kasken ka. May saka nga mga bisina, tricycle driver, inayat mo. Gabuta sa anak nga. Agibasar, iti kasasad, ti may isang tao. Ti pagibasarak, kenti pusok, kenti pusom. Amok idin nga talaga nga napudnong kang agayat. Imbilang kamat nga siya, kakit may isang jackpot, iti biyak ko. Oh, Carlo. Mildred. Kaya't kumanin. Mga anak mamen. Adak idin manong name iti third year college, idag sikog ni Mildred. Kunang manang kung kontrol ka. Malpalipatak na ko ay. Kasi nung araw din. Apay, problema ka. Diyak pa'y nakapag-redwar. Nagtulagan da kag-redwarak pa'y. Kaya man ano, ituloy mo ito tagbasa ore malpaston ti kalay sata. Nagkalay sa kam nga rod manong name kini Mildred. Intuloy ko tinagbasa, manong name, tuloy naman nagtrabaho, kabayatan nga hanpay, nga mabalin, nga panag-live na. Tuloy ko tinagpasada no kasta nga the time ko. Kaya tinaminsan manon name nga ada akta sidag ti simbaan. Ada guru nga pasahero na siguro. Hanabat kahit tumapanitian di kita nakapila. Sinarda nga ti Malyaw. Rona? O kayan, pamanan nyo. Ti anak mo na yun, One oro rhyme ni Dennis. Bahan. Imo na nga limugan ti anak naman ang name ni Jack Mariro. Talo taon na. Limugan man din. Pangitulog ka na kayo. Jabalay. Arkilano ka na. Wala. Jabalayo. Awan balayo ka ni Dennis. Jabalay. Jadi may tulog ko, anong name yawat ng plete na, hanin. Sabi nga di mo awatin. Kaarkilapay. Kumustakan ka ni Dennis? Saan na ngayon kasar? Tapay. Kinapod no na hindi ang mamuan na nga masikukak. Kahit na hindi nga paragarig. Awang ko man ito anak ko itanong. Imanugot ka na regreg. Kaya di na panakakita kada kami. Di din tinoodi nga panagsalita mi. Dahil sumatent pa nang isinan na kanya. Gabokan no ta. Diyak rin nagreg ti anak ko. So nagsina kami. Kaya umayak kumaking kayo di nga mamok nga sana ko nakayat tadamat ang girlfriend mo. Nag-asawa ka pa gaya men? Hanggang pumapay ang asawa ka ni Mildred nagsikog men. Nagbasbasa ka gaya? Kinbukod ko ang tricycle dito ginatang ni Mildred. Pagbasbasak ti bagay nagkapari-agrigat harak. Siyempre, kanak ni Mildred. Kaya na tumultulong kami kadagakabsat ko. Nakagasgasat ka, Carlo. Nagasatak. Nagsangasatak, naganakakabalasang. Hindi ka mapukawan tinamnama. At ang tumad lalaki ng mga awat ti kasasad mo. Among tinapod nung ayat agad awan patek tinapalabas ko nada. Enjaya naman yung tiplete naman nung namihanin nanin. Okay lang. Apay, kahit nakasublyanan? Anong kahit kasublyanan? Di ka mailiw ka niya. Loko, napinpindas nga amang ti asawa kimiti siya ka.
Taperanta namang sulisog kanya. Anabalat sa pulag ni Mildred. Loka ka Rona. Ngayon na loko ni Rona manong. Tawag-tawagan na. Yan siya matikas kaso. Ngan tinaminsan manong nemi nga daak ti balay at nakikabalaya kiti balay da Mildred tawang pa'y balay mi manong plano mi pangarot ti amang iparakder to. Agriring di cellphone ko. Amok. Tarayat ko manong na mapanusong batan dadak ti kusina edi ni Mildred tinangala. Isot ng sumbat. Diyos ko. Niletan. Hello? Siya ni Mildred. Ada masapul mo ti asawa? Sino ka? Rona. Anya? Ada nagtulagan niyo nga date? Ag-date kayo? Diyos ko. Dan sa akin di problema na kasto ya. Naku tinakam ko manong nemi. Nakita ni Mildred. Oy, ti ex mo. Nga nagsinubyanan kay kano. Ti kano date yo. Ipalpalagip na. Masiday ka. Inaalat ti cellphone. Hello, Rona. Hello. Nurantam ti mang dadahil ti relasyon mi ti asawa. Wala niya taramidem. Diyak ka di man imbagakin ka. Nga saan ka pagananon? Sorry. Kahit nakpedo to Ellen, di matang ti asawa? Naragsak ka ka di? No, dasan kami pa kinawatan? Uno kahit na kami apagsinain? Ang asim Rona, saan ka nawang riribok? Ha? Mailiwak min kang kay. Manano ko man o gusto nak. Saan kung itong harapitan dito? Sige nga rin. Sweetheart. Gagrumatan, nag-date kayo? Actually, kurkuriruan nak ni Rona. Sulsulisugan na. Ngayon jak to po sulisugan ko na. Saan kung itong aramidin? Tibang dadahil ti sagrado akalay sa ata, Mildred. Awanin sa bulakan ka. Siya kumatibat, Jem. Di mo ko maikatin. Di oras ang gabasit laing iti 100% na panagtalik mo kanyak. Please. Sige, agtalaga ka ka, Carlo. Sabay ko mga tagbaling ka na tibker ka nagiti sulisog. Amok, nasalat na nga sumarding nagiti sulisog. Adalat na nagiti masama ka mangsuot, mangsubok, idiktib ka na relasyon ta. No pa kasawatan. Basta laki tip-talik ka kanyak, ka nagtalik akmat ka. Awan pulos, di makabae lang magkrak-krak relasyon ta. Nilaing hapit Diyos. Nilaing hapit Diyos. Nilaing patay, di mabalin mo magsina ka na ta. Ha? Inarakop ko. Oh, mapisit ni baby. Kasapulan di si Bog. Bang rabi tayo pa eh. Isartan ng layan, tinang opisina, manong name di 7 month, anak mi. Ay ka nga din tengen, di pa nakipas ngayon na Kenny Carlo Jr. Nagraduarak manong name di course ng accountancy ka nerwar ko ti board. Tinulungan nakpay ti asawak manong name nga nakastrict nga ng opisina with iti bangko. Agtatrabaho ako manong name, hindi taan inawon nanti may kadua ang anak mi. May patpatak dermeten manong name ti bukod mi nga balay, babayan ti panagtinulong mi. Kayan pa nakausar ti ornong na.
No kasta mapanak ng opisina, manong naming di tricycle ko iti pagluganan. Mr. Tricycle Driver, gumatang gamat ten ti kotsem. Sweetheart, ano sarbi na ko rin tricycle? Di, magkita ka namang pasada. Ito lahat, ang kakotse kamit lang. Papasadam sa bali deta. Kaya hindi matalak mo kapadam mga tricycle driver. Kaya nagkakotse ako na. Manong nami gamiyaman nagti asawa at awan pulos ti panagkadkad na no kasta tulungak dahil kakabsat ko. Napagradwar ko manong nami dahil duwa nga si maruno kaniya. So damatan natin ang tulong kadag iti duwa nga inaudi pa manong nami. Ken, pinakita mi iti nalaing nga doktor ni tatang manong nami kat saan nakas iti nga baldado. Makapagtrabahon iti unag tibalay ken ruar tibalay. Jeburutek mi manong nami iti kabalay da tatang kininanang kat adamatan asawa na. Meaning, ada amin ng asawa mi, babayan ti tulong, panakajakpat ko kini Mildred, manong nami natulungak dagiti kakabsat ko. Si Maya at tibiyag mi. Taniruna ko mati nagbaling nga asawa, baka nagbalin tricycle driver kumapalay ita, kaya kumamat natulungan dagiti kakabsat ko. Manong nami gapuda ito'y iti kwarta. Ada kwarta ni Mildred, anangayat nga nang tulong kanyak. Gaputi kwarta, nga awang kanyak nga daki ni Dennis, insinanak ni Runa nasaktanak. Ngamday tamad yung pagpintasan na. Tano saan nak kumang insinak ni Runa, saan kumamat si Mangbay ni Mildred kanyak. Ni Runa manong na may awanan ti damag ko kinkuana. Tinaudi kat adamanin anak na manong, anak na sabali nga lalaki. Kaya maumpay sa tinang ikasal kinkuana. Dito nga ron, di ba kasalita, kadagyaman naklaunay ti anus mo, nga nang ibasa, manong nemi, at sapay ko mga tadamat na ibatit nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak, nga dimngeg, kanagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Toy nga ron, dagyaman nga pagaya mo, Carlo. Carlo, maraming salamat kang ka.